So, maraming nag-request, charot. At maraming nagtanong kung paano daw paputiin ang kilikili. At pabanguhin. Kasi, di naman ako, yung concern sa kilikili dati. Kasi para sa akin normal lang siya na ganito. Pero, nag-a-appreciate tsaka nagtatanong kung bakit daw puti-puti ng kilikili ko. In fact, mas maputi at makinis pa yung kilikili ko. Kaysa mukha kong ito, ang dami ng pimples at marks. So, ayan. Diba? Ang kinis-kinis ng kilikili. Ang puti-puti ng kilikili. So, ang sikreto is, I will tell you a secret. And if I tell you the secret, it's no longer a secret, right? So, ano ba sikreto, Adele? Anong sikreto ng kilikili, Adele? Kalamansi ba? Kalamansi daw. So, ito guys, ito yung sikreto. First secret is, tsaka walang balahibo. So, ayan, isa din yan sa mga secret, mga kapatid. Ano lang, when I remember, wala din siyang amoy. I remember when I was second year high school, sabi ng pinsan ko, wag ko daw galawin yung kilikili ko, wag siya isi-shave, tsaka wag mag-deodorant. And then, second is, sabi ng mama ko, yun daw, wag ko daw siyang i-shave din. So, I never did that. Hindi ako nag-shave, hindi ako nag-deodorant. Pero, naalala ko, dumating din yung point na, yung di ba pawis ka, magkakasmell siya. So, tsaka lang magkakasmell na ang kilikili ko pag pawis ako. Yung sobrang pawis na pawis talaga. Tsaka lang siya magkakasmell. And then, naalala ko din, elementary ko, sabi ng teacher ko na, wag daw magsabon ng anything. Detergent. So, once lang ako nag-try nun, detergent. So, effective siya kasi nagiging dry yung hindi ka pawisin tapos hindi siya magsismell. Nakapag-try ako magtawas for like, ano lang din. Kung saglit lang din siya, nagtawas ako. For gaya-gaya lang, so tinigilan ko siya. So, until now, is wala akong ginagamit kahit ano. Tapos, pag may buhok siya, binubunot ko lang siya ng puller kasi magkakabuhok ako like 3 buhok or 4 buhok, 4, 2. So, yun lang binubunot ko kasi para siyang ganito lang siya, oh. Makita mo daw yung puller. Parang ganito lang siya. So, pag may tutubo dyan, binubunot ko siya. Yun lang. Kasi pag isi-shave mo, yung mga small na buhok, maano na yun siya, masasali yun siya sa shave. Tsaka, yun din yung makakos ng itim ng kilikili mo. I don't know why. Kasi dadami siya, diba? Tapos yung skin mo ma-irritate. So, isa yan siya makakapakos ng kilikili na maitim. may mga kilala din kasi ako mga friends na kahit tumutubo na yung kilikili nila, buhok sa kilikili, hindi pa rin nila tinatanggal. Kasi sabi ng nanay ko, like at the age of 20s or 25, 23, darating din yung point sa kilikili mo na malalaglag lang siya. So kung hindi mo siya gagalaw, your kilikili will always remain white kasi hindi mo siya ginalaw. So virgin na virgin pa itong kilikili ko. Yung mga classmate ko nga dati sa... The fourth is, wag kang maghiram or magpahiram ng damit mo sa may mga amoy. Kung naghiram ka, like wala kang choice, tas kung pinagpawisan ka, tas nasa-smell mo na sobrang lakas ng amoy, change your clothes immediately para hindi mag-remain yung amoy sa kilikili mo. So, ayan po siya. Maligo ka na lang. O maligo ka na lang or mag-wash ka. Yun po siya. So, wala po yung amoy. Wala po yung maputi po yung kilikili ko. Mas maputi pa sa mukha ko. Naiinis na ako. Sana ilipat na lang yung mukha ko sa kilikili ko, no? Magpalit na lang sila para makinis din yung mukha ko. So, yun po. I hope that it helps you guys and thanks for watching. Ciao!